No, no. Word. Ato, gitu mo. Temple of Leia. Dito ang pila. Hoy, si Brenda. Ganda. Pila ko ba? Ay, naasawa na din ko, kabit. Mga kabit, garay. Eto na, papasok na tayo ng Temple of Leia. Actually, hindi siya ganun kalaki yung pwesto na to. Pero, since yung structure kasi para ka nasa Rome, parang nasa ibang bansa. Nandun na sila. Paakyat na sila. Naharalan mo magpapapicture. Ito na sila. Brenda, pa-picture ni Brenda. Si Brenda dyan. Ali dyan! Dyan sa mini Brenda. Kaya mag-story. Okay. And 3, 2, 1, and... Next. Last. Alright. Thank you, Brenda. Kamu dyan. Nandito na tayo. Welcome to my temple. Ito yung fountain. Pwede tayo magpa-picture dyan sa fountain. Ayan na siya. Then ito yung sikat na fountain. Not totally sikat, pero isa sa mga Instagrammable, pang Facebook, no? Pag magpapa-picture kayo. Kasama yan. Diba? Dito maganda ang view. So para kang itong temple na to, itong lugar na to, ayan, iyan na natin. I-zoom out natin para makita ninyo yung kabuuan. It's like parang a temple sa Rome, sa ibang bansa. Not a typical building dito sa Philippines na meron tayo. Diba? Then, aside from that, ay napakaraming turista. Dito makikita mo rin yung view ng buong Cagayan ng Cebu City. Ayan dito. Ayan po. Diba? Even foreigners bumisita dito para makita yung view. Ang lawak niya. Yan. So meron din sila mga maupuan dito na pwede ninyong pwestuhan. Dito sa loob. Meron silang gustong papuntahan sa akin dito. So pupuntahan ko siya sa likod. Bibisitahin ko siya ulit. Actually yung mga sculpture. Mga walang panty. Ayan. Diba? Ang cute. Sige, Day. Hanggang doon sa loob. Napakaraming turista ngayon. Kaya hirap kami makapasok kanina. Kasi ang daming papasok na mga bisita o mga turista. Obvious naman. Kaya pala. Yan. So punta tayo doon sa taas, tingnan natin. O, diba? Ay, may black horse na din sila dito. Ayun. At meron din nagtutugtog dito ng piano or violin. Set na tayo. Tingnan natin. This is my second time na papunta ko rito. Kasama ko nung una ang road trippers. Social ng chandelier. Ayan. At ang sabi nga, itong lugar na to ay pagmamayari ng pamilya nila Ellen Adarna. Dito siya yung nagbabayolin.
So open na yung taas, so pwede mo na siya makita. Tapos yung isa sa mga spot talaga rito, yung sinasabi ng mga moms natin kanina, puntahan ka raw yung nasa likod. So ayun yung mga gamit nila. So talaga mayaman ang pamilya ni Ellen Adarna, no? Ayan. Tingnan natin yung likod. Kasi doon sa likod, andun yung sinasabi nila. Tingnan natin kung nandito pa siya. Ay, andito pa siya! Andito pa siya, mga moms. Oh, di ba? Siya ang sasambul. Siya talaga ang ano sa inyo. Oh. Siya talaga yung ano, babalikan ko dito kasi galit na galit po siya. Oh, di ba? Tingnan nyo naman. Oh, ang golden. So, nandito tayo sa likod. May ginagawa pa sila rito, panibagong structure. Lugar, anong building. O, diba? Pag nakasag yung galit na galit, mga ma'am. Sure kang ano. O, diba? Mukha na iba yung nag-iba yung color niya. Kakapahid siguro ng mga tao. Diba? Parang nabuhay si Machete. Ang golden owner. In fairness, ha. Kakapunas sa mga tao na nilaw na siya bigla. Nag-golden na siya. Okay, dito na tayo sa loob. Balik, hanapin natin yung mga Bex. Ito na. Oh, diba? Yun yung mga gamit nila dito, mga moms. Mga figurines. Ayan, oh. Ito kanilang sali. Okay. So, ito si Leia. Leia Albino Adarna. Ayan, mula sa pamilya nila Ellen Adarna. Nandito rin yung ibang mga gamit pa, yung mga libro. Sasabi mo talaga mayaman ang pamilya nila kasi tingnan mo, ang dami nila mga mamahaling gamit dito. Mukhang nung ano pa to, ilang taon o ilang dekada na rin sa kanila. Dito yung mga base nila. Dito rin, ang dami, mga iba't ibang klase ng sala set at mga figurines na meron sila dito. Oh, diba? Pinagmanahan talaga sa ganda si Ellen Adarna. Mula sa kanyang mga ninuno. Isang Diyosa. Na may kisame nila, ang ganda. Yung sili. At yung napakabonggang chandelier nila. Yun ang kanyang rebulto. Ni Ma'am Leia Albino Adarna. So, yan. Ganito lang siya kaikli. Actually, kaya mo siyang ikutin ng 10 to 20 minutes. So, ayan na mga moms. Sana nag-enjoy kayo, no, sa ating maikling pamamasyal dito sa Temple of Leia. So, kung gusto nyo po pumunta rito, ang entrance natin ay 150 pesos lang. Then, if ever, no, na meron kayong sasakyan, make sure na makapunta kayo kaagad or mag-weekdays kayo para na sa ganun hindi masyadong crowded. Ma-enjoy nyo yung pagpapapicture. Hindi siya ganito ka-crowded. But anyway, maganda rin naman regardless kung marami or hindi yung tao. So importante mag-enjoy kayo kasama ng inyong buong pamilya. So again, maraming salamat sa panonood. This is Ma'am Shiki. God bless you all. Bye! Ito na nga si Brenda. Parang ikaw yung naging rebulto tourist. Pati mo. Tayo mo na kung turis patane, guys. Ikaw pa nag-i-rebulto. Sa mida mga taga-Leyte man. Sa demonyo ka.